Una na po ako. May ano, bal po. Sa akin po. May-ari. Akin to, sir. Sir, di naman ako makakapasok dito, sir, kung wala susi. Sa akin po ito. Pero susi, oh. So, text ko lang. Text ko lang yung kumpare ko. Parang yutin. Ayaw palis ng guy dito, eh. Ayaw palis ng guy dito. I don't have time for this. I have meetings to attend to.